what to do, let's think. What's up mga kabuang? So ngayon panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Kita niyo ba yan? Sobrang dilim na po yan guys. So ngayon mag-ghost hunting po kami dahil nahirapan kami maggawa ng video na yan, Pinoy comedy. Dahil feel naman narinig naman nyo yung boses ko na nahina na ako magsalita. Yes. Dahil yung mga ka-team namin sobrang mga natulog. kinang ulo, oh. Tulog na po yun sila dahil time check ngayon it's 11:43 po ng gabi. So ngayon kita nyo naman yan, no? Yun na, pakikita naman po yung front po namin. Ang dilim na po yan guys, ha. Kami lang pong apat dito guys. Di ba kami lang apat, wala ng mga sasakyan. Kami na lang po. Kabahan ako, parang kilabot dito. Tago. Umiigang balibo ko. Okay, naman sa camera. Balibo ka, mali. Guys, tungo na kami doon. Enrique Hill. Marami pong kababalagan dito guys. May Oo. baril kami, may baril. Baril lang. Oo guys, dahil nagawa po kami, galing po kami nagawa ng part 3 po ng barangay. Barangay part 3. Nakakatakot dito. Dami kababalagan. Nakakatakot po guys dahil may salita-salita po daw dito. May pinatay po dito dalawang babae, tatlong lalaki dito sa dike po. Dito po sa Bulwat, tinatawag po na haunted. Oo. Kita nyo yan guys, kahuyan puro yan dyan guys. Dito guys, kahuyan. Dyan, kahuyan po dyan. Dyan. Oh, kahuyan. Kinalibot na ako. Lang guys, mag-assign na tackles po tayo guys. Dyan yung father. Kita nyo yan guys, puro lang kahoy po dyan guys. Ilong lang mo, ilong mo. Sana may makuha po tayong mga white lady po dito, yung mga sabi-sabi nila kung totoo ba o hindi. Sana may makapakita o magparamdam o magsalita lang sa amin. So guys, wala pa kaming pera, wala pa kaming nakita sa YouTube channel, wala pa kaming nakuhang pera, kaya wala pa kaming mabili para sa spirit box. Mag-subscribe. Paki-support na lang po sa channel namin guys para mabili na po namin yung mga props namin para sa mga vlog dahil beginner lang po kami. Konti lang ang aming subscriber. Thank you pala sa 22 subscribers. Una-una, pasalamat ako sa Panginoong Diyos dahil binigyan ako ng blessings araw-araw. Tsaka sapat na lakas para sa aking pagpa-vlog araw-araw. Kaya, thank you po sa inyo guys dahil thank you po sa inyo dahil palagi po kayong pasensya sa aking sumusuporta sa aming channel. Thank you po sa inyo guys dahil sumusuporta po kayo sa aming channel. At hindi po kayo So ngayon, let's start na po tayo guys. Manahimik na lang po tayo. hindi po kayo namin mabigyan yun. Sobrang dilim. Ano oras na? Time check po tayo guys. It's 12:02 po ng madaling araw po to guys. Ano yan? Okay, lang yun.
Sobrang ingay ng aso. Yati na kita mga to dapit aso. Ito sa ikaw. Ha? Ito steak ba kita? Kita? Okay. Yung mga gising pa po. Parang may kasayahan bukas. Gising pa po sila. Oh, vlog Nicole. Agi me. Nagosanting. So ito po yung kan guys, Ipunan River. Wala, lagi mo lang mig video te. Lagi mo mig video. Sorry po. Ito po yung Cagayan. Maraming isda. Sorry, di nakita. Dami naman ah. Ilugan ganyan. Ilugan ganyan. Sinsya po sa aming flashlight po guys. Oh, ano yun? Gago, santil mo yun oh. Ano yun? Santil mo yan oh. Guys, madaling araw na ngayon guys. 12, anong oras? Time check. Anong time check po tayo guys? 12:05 po ng madaling araw. Madaling araw na po ngayon guys ah. So ito po yung anong tawag dito? Ano yun? Maraming isda doon oh. Sobrang rami ah. Oh? Yan yung masarap ulamin guys. Oo nga. Piperituhin mo lang. Sarap pa. Inunoon na lang. Ano yun guys? Madaling araw ngayon guys. Bakit may tao? Bakit may Walang tao guys. walang tao guys oh. Di. Dito po muna kami guys. Hinay lang. Huwag maingay. Walang tatakbo. Guys, kaya na po dyan. Wala na pong, uy, may tao pa. May tao pa po guys. Yun o, may tao. Galing yan. Meron bang nakapasok dito? Muna po. Ang kuan din ba? Din, ang kuan din ba? Ang title din. Hunted, din eh? Hunted dike. Hunted si Dragon. Di, ang yawa. Ha? Anong Seawall eh. dike mo ni? Seawall? Di, manisi. River mani. Seawall. Dike na lang good. Sus. Hunted dike sa Cagayan de Oro City. Wala na pong tao dito eh. Mandiling na po guys. Time is Time check is 12:15 po ng madaling araw po guys. It's ano yan? February 20? 21. Oh, 21. Oh, 21 pala guys. 20 pala kapon. So ngayon guys, meron ko yung sa day sa February 14. So kami guys. So dito daw guys, dito daw banda guys. May nasunog po daw dito ang tao, may sinunog po daw dito sa baba guys. Oh. May sinunog po daw dyan guys na tao. Nung ginawa po ito ng dike. Ginawa pa ito. Nung panahon na ginawa pa. Ginagawa mo ito. May na-stage po daw dyan guys. Po daw dito guys, sabi-sabi po daw nila may Nalunod. oh, may nalunod po daw ng babae dito, doon banda. Sabi-sabi daw nila, kadalasan daw dito may babae naglalakad dito sa tubig, sa ibabaw ng tubig. So hindi po tayo, imposible pong makalakad ang tao dito sa ibabaw ng tubig. So, at saka Turo mo kita. Turo. Iya ko. Turo gilapyo di mo. Turo kita ka. Wala. Kita ka.
May babae nakaputi guys, biglang nawala guys. Lumutang. Di po scripted to guys ha, di po scripted. Kasi hindi po yan edit Ay, guys. tao pala. Sorry. Tao pala, sorry, pasensya po. Kadalasan po daw dito guys, may nagpapakita po daw na babae na nakaputi, naglalakad sa babaw ng tubig. Tapos umiiyak. O umiyak daw, kadalasan po daw, tsaka bata. Sobrang nakakatakot talaga guys. Kami lang apat po dito, nandito sa like. Kita nga mga guys. Oh, di ba? Apat lang po kami guys. Oh, At wala po kaming kasama. oh po guys. Baka Pag may meron kayong makita po kami dito guys, Comment hindi po lang. scripted. Kung meron kayong makita Pero kung may napansin kayo na hindi namin nakita guys, comment lang po nyo guys kung may nakita kayo na hindi namin nakita. Free slow. Comment lang po kayo guys kung gusto nyo mag solo challenge po guys. Gagawin ko po para sa inyo. Ganda ng solo din si. So ngayon guys, pabalik na po kami. Wala na pong tao. Sobrang kinakalibutan po kita sa kamay mo eh. Kinakalibutan po yung isang kasamaan po namin. Sumasakit ng ulo ko guys. Di makita. Di, kung dito sana ihog no. Balik. So ngayon guys, kita po nyo, ay di pa kita sa camera. Pasensya po sa camera ko po guys. Ito pong cellphone Huawei Y5 2015 pa lang po ito guys. Kaya sobrang luma na. Uy, may bomba. May May bombang kala niya natamakan. Sayang ng aso. May bombang natamakan yun guys. Pag makapira po ako galing sa YouTube guys, promise bibili ako ng cellphone para po sa inyo guys, para malinaw at saka. So ngayon daw guys, sabihan ito pong nasira po ito dahil sa bagyong Udit. Napakalakas po nun dito. Tumalon po siyok dito. Joke. Nag-wild po, siyok guys. dito guys, kaya nalumpag. Ako po si Man. Introducing myself. Oh, di ba kita nyo yan guys? Sobrang sira po guys. Ngayon guys, pauwi na po kami. Sayang yung milyon. Wala po kami nakitang mga espiritu, yung mga ligaw na kaluluwa at saka wala po nagparamdam sa amin guys. Sabi-sabi lang. Baka sabi-sabi lang nga yun. No, di namin alam kung totoo ba o hindi. Kung may magpapakita, yan totoo talaga. Kung gusto po nyo mag solo challenge po guys, subscribe lang po kayo. Ay, subscribe lang po kayo guys, at like, tsaka comment, at tsaka share, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong update sa aming mga bagong channel guys. So kung gusto niyo po ng solo challenge guys, comment lang po down below. Promise ko po yung send sa'yo, gagawin ko po talaga yung mga challenge nyo para po sa mga solid supporters po namin guys dyan dito po sa Cagayan, sa ibang lugar dito sa Pilipinas. Kala ko ahas. Kala namin ahas guys. Ito po guys. So time check. It's 1:03 po ng madaling araw po guys. Sobrang lamig na. Let's go. Walang jacket to guys. Pauwi na po kami ngayon guys. Sobrang dilim naman. So, thank you po. Thank you for watching po guys. Sana nagustuhan po nyo yung video namin. Alilan sa pagtunaw na. Kung na-enjoy po nyo yung video namin guys, sana huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, and click the notification bell guys para lagi kayo update sa mga bago naming video. At saka kung bago pa kayo sa aming channel guys, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at saka mag-share para tulungan nyo po kami mulago yung channel namin guys. Thank you po guys sa una-una sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng setup po para sa mga vlog guys, like tripod, tsaka ring light, tsaka small tripod po guys para sa mga vlog namin. May pira naman na po ako dyan guys,
Tsaka nabili ko po yung tripod 500 pesos, at saka itong small tripod 260 pesos po ito guys. At saka yung ring light 35 pesos lang po yun guys. Small lang po yun. Tsaka bye bye guys. See you for solo challenge kung may mag-comment. Bye! Bye bye! Coward. I should've let you know that you're my only one. I know you're feeling alone. I fuck you till you come. Said I don't understand how you don't know. You want me in your bed, 'cause I'm in New York.